Sinan natin ito. Kakain ulit. Ayan dong. No dong. Ayan guys. 1, 2, 3, come on! Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. Yan po guys. Kagigising lang po namin ni Ivan. At alas 3 na po ng hapon. Kaya mag-snack po kami ni Ivan ngayon guys. Ito po yung snack namin. Ginawa po ito ng husband ko. Ayan po guys. So, may palaman po yan. Wow! Tuna at saka egg. Ayan. Kakain muna ako doon. Ayan. Ano to? Hindi kaya lang kami nakagising na Ivan sa tutulog kami. Sarap. Hala. Ayan. Ano? Kinuha po na. Well, yan, nag-ay na si baby Ivan. Kalididi lang kasi niya guys. Bagong didi siya. Sabang ayan, sarap. Kanina guys, ang snack po namin mga 10 in the morning. Na fruit salad yun. Ngayon bread naman. Ivan! Hello! Ivan, oh? Ivan! You want? Si Ivan kasi guys, malakas po siyang kumain. Kaya po niyang ubusin ang scoop na Cerelac. Pag tinutunan mo yan guys, parang kalahati yata ng lahong madami. Malakas po itong kumain ang baby ko. Kaya ito na nangyari sa baby ko ngayon. Ayan. Sobrang sarap. Ang dami. Yan. Sobrang dami. Iba kasi yung husband ko guys. Kasi gagawin po niya ako ng marami. Papakainin niya ako ng marami. Uy! Ayan po ang palama. Ouch! No, baby! No. Ayan po yung palaman niya. Guys, ayan! Ang sarap. No, baby. Ganito na talaga ang buhay ng isang ina. Kakain ka, karga-karga mo yung anak mo. Ayan na po ang baby ko. Ang tulo na. Ayun. No. Galing ito sumi. Sa Ivan kasi guys, ayaw niyang umiwalay sa akin. Gusto niya, sa akin sa bago. Diba? No. Wait, hindi anak. Ayun.
Hindi kasi masyado makita, guys. Pero ang sarap niya. Ano? Busog ka ha. Busog ang bibi ko ha. Bibi Ivan. Say hi to everyone, Ivan. Hi everyone! Ivan! Ayaw niya. Ivan, sorry. Busog na po guys. 4 yung naubos ko. May ano pa guys. 2 patong. Bali 4 lahat. Batang anak. Simula kasi yung nag-diet ako guys. Yung nilitan ko na yung kain ko. Hindi na kasi ako, hindi na ako masyadong, madali akong nabusog. Parang, dati kasi guys, hindi ako nag-diet. Sobrang lakas ko talagang kumain. Kahit guys, kakainin ko. Kaya tumaba talaga ako. Umabot ako ng 58 kilos. Nagiging 50 na lang ako. 50, yung tinudo ko talaga yung pagda-diet ko. Umabot ako ng 59. Ngayon, medyo nakakain ako ng madami kasi pinapakain po ako ng husband ko ng mga bread, ayan, marami yung carbo na yan. Kaya bumalik po ako sa 50 kilos. Malaki pa, kaya yung bukas may challenge po ako sa na mag-exercise po ako. Kasi guys, kung sa kain lang talaga ako mag-diet, hindi talaga ako papayat, promise. Kasi madami po ka talaga akong kakain. Madami po kaming pagkain na more on carbo, kaya hindi ka talaga papayat kung yun lang ang aasahan mo na bawas ka ng pagkain. Kasi hindi maiwasan guys gaya nito, 4 yung naubos ko na slice bread. Dapat kasi guys, isang ganun lang guys, isang slice ng bread lang. Pero ayun, napasarap si ate nyo. O ayan, dumami na. Gusto ko pa nga kumain. So, lubos-lubusin na natin ito. Kakain ulit. Ayan, dong. Ayan guys, ang egg. Tapos dito naman, Kulang pa? tuna. Ayun, busog na ko dito. Mapaka-baby. Dagan din luto. Oh, dagang 5 ka slice bread. Ito, grabe. Di ba tuna? Dagang na itlog din. It's a mukbang time. Yan, ito talaga ang totoong mukbang talaga guys, no? Kasi ang pamilya po namin guys, matakaw sa pagkain. Kaya hindi po kami pwede magluto ng kakaunti lang. Ang niluto talaga namin, yung maramihan. Gaya no, pag mag-order kami ng pagkain, kailangan marami. Kasi mahilig talaga kaming kumain, malakas kaming kumain, ganun. Kaya yun, kunwari, mag-order kami ng yung pizza. Kailangan by box po, by family, kasi para mabusog talaga kami, kasi ang lakas talaga ng kumain guys, promise. Itong pamilya na itong matakaw to sa pagkain, lalo na itong bata na itay, malakas din itong kumain. Kaya ayan, kain ayaw niya. Ayan na ang bibi ko, Ayan ang bibi Ivan ko, Big na po ang bibi Ivan ko. Ayan, anak, clap your hands ka, anak. Clap your hands, anak. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands nang clap your hands. Huy, anak. Nag-clap your hands ang anak. Ayan, kain muna tayo ulit. Ayan guys, Ang husband ko kasi guys, sa totoo yan, hindi niya gusto magda-diet ako. Kasi sabi niya, pag ang asawa daw mataba, ibig sabihin ay naglagaan daw ng asawa niya.
pinapakain ng mga masasarap. Ewan ko lang. Busog talaga ako. I don't know. I don't know. Bibi. Bibi! Doon ko. Kabulimot na. Sama. Ha? Dinagdagan ng husband ko. Dumami na naman. Ayan. Nalabi. Ayan. Actually, alam. Bawal umatching. Ay bam. Sarap. Sobrang sarap. Mommy, drink water. Ha? Drink muna si Mommy. Ayan, water. Wait lang. Wait. Yes, guys. Ayun na po. Tapos na po kami kumain ni PB Ivan. Kaya guys, thank you so much for watching. And don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Kaya guys, thank you for watching and see you by the next vlog. Bye! Bye! Say bye! Bye everyone! God bless you! Ayun, Ivan! Ivan, look, Ivan! Ivan! Bye everyone! Ayun niya. Okay, bye guys!